What's up guys? Sa video po natin ngayon, meron po tayo gagawin na tutorial. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng video na nanggagaling sa Facebook gamit lamang ang ating cellphone. Pero bago natin simulan ang tutorial na ito, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag pong kalimutan i-click ang subscribe button at saka i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong upload ng mga videos ko. Tara guys, simulan na natin. Pumunta tayo sa Facebook application natin. Pag nakapasok na tayo sa ating Facebook, maghahanap tayo ng video na gusto nating i-download. Mag-search lang muna tayo ng video yung gusto nating i-download. Teka lang, naghahanap ako ng video. Ayun, may napili na po ako. Pag nakapili ka na ng video, pindutin mo lang ang share at pindutin ang copy link. Mag-back sa menu ng CP at pumasok tayo sa Google Chrome. Pagkatapos dyan, ayan na, i-search natin ang fb.com at mag-login tayo sa FB natin. Ayan, nakalagin na po yung FB ko. Pag nakapasok na tayo sa ating FB, paste lang natin ang link dito, long press lang at itapat sa search bar. Pag nakapasok na tayo doon sa video na gusto nating i-download, pindutin lang yung search bar na makita sa itaas. Ayun, may arrow po yun. Pagkatapos, pindutin yung hugis lapis na nasa gilid at idugtong mo yung basic sa M. Ganito siya. M basic.facebook.com blah blah blah. Tapos, pindutin yung start sa ibaba at hintayin natin mapunta tayo sa video na gusto nating i-download. Wait natin mag-load ang video at pindutin natin yung play button. Wait lang mag-load ang video. Ayan, naglo-load na po ang video. Ayan na po, nakita nyo yung tatlong tuldok sa ibaba. Pindutin nyo lang po yan at lalabas yung symbol ng download na arrow down. Ayan, pindutin nyo lang po yon. Yan, pagkatapos nun, nagda-download na po siya. Wait lang po natin matapos ang download. Yan, ni-fast forward ko lang po yan para madali tayong maabot sa download. Ayan na po, completed na po yung download natin. Tapos, i-check po natin yung na-download nating video. Pumunta lang tayo sa ating album or gallery. Ayan po. I-click po ko yung video. Ayan, may na-download na po tayong video. Ayan po. So, hanggang dito na lang po tayo guys. Sana po may natutunan po kayo sa tutorial na ito. Sobrang dali at saka basic lang po ito. Sa mga walang PC dyan, walang laptop dyan, kung may cellphone lang po kayo, pwede na po kayong mag-download ng video na nanggagaling sa Facebook.